So, yan ho ang itsura na matanggal natin ng mga tape. So, ang ating tip ay kapag tatanggalin nyo yung tape, hindi ko na na-videohan yung pagtatanggal kasi masyadong makonsume sa video, sa oras. It cannot be allowed under the law, Your Honor. Objection, Your Honor. Let's discuss. May I manifest, Your Honor? Magandang gabi, meron tayong konting binago dito sa espresso. So makita nyo, actually wala akong balak sanang i-vlog to. Ngayon ko lang naisip na ito, ginaya natin yung ginaya ng bahagya yung upgraded na espresso, yung blue. So makita nyo, meron pa siyang press paint. 2 coatings ho ito. Tatanggalin ko bukas itong masking tape. So, ang ginamit natin dito basically ay masking tape. Ito yon. Packing tape yata tawag dito. Packing tape. Tsaka itong acrylic. Acrylic epoxy spray paint na nabili natin sa handyman. Ang kanyang presyo, alam ko, 200 plus to. 220 yata. Okay. 220. Meron namang instruction dyan kung paano. So, dyan. Itingnan natin itong likod. Ganun din. In-spray paint natin yan. Saka itong ilalim. Yan. Tatanggalin din natin bukas. So, ito ang ating medyo ginaya dyan. Itong upgraded na espresso. So ito ang ating ginaya, itong silver paint sa ilalim at saka dito sa dalawang giling. Ito lang ang pinag-iisipan po ko pa kung gagayahin ito. So dahil silver itong aming espresso, siguro dapat black ang lining niya sa tagiliran, pero pinag-iisipan ko pa kung ilalagay ko dyan ay yung reflector tape na kulay black. Pwede na namang hindi na. So, doon naman sa likod, ganoon din ang ating ginawa. Yan. Yan ho yung may tape doon. At bukas ng umaga, tatanggalin natin ang tape para ating makita at papakita ko sa inyo ang kinahinatnan ng ating ginawa. So, muli, yun ang ating gamit. Spray paint. Gunting. Packing tape. So yun po, narito ngayon na espresso. Actually dito ko nakapwesto yung Altis. Eh sira ang aircon, pinapagawa, kaya yan, dyan ngayon nakapwesto. Medyo malaki-laki ang hingahan ng espresso. Yan. Ito talagang garahe ng espresso, itong nasa dulo na to. Medyo maliit. Maliliit na kotse lang talagang kaset dyan. Mga hatchback na maliliit. Yan nga, espresso, Wigo, Picanto, Aeon. Siguro yung maliliit na sedan kasi rin dito. Tulad ng City, Suzuki Sias. Yan. So, yan ho. Bukas natin, tatanggalin nga yung mga tape. So, abangan nyo. Itakits ulit tayo bukas na umaga. So, yan ho ang itsura na matanggal natin ng mga tape. So, ang ating tip ay kapag tatanggalin nyo yung tape, hindi ko na na-videohan yung pagtatanggal kasi masyadong makonsume sa video, sa oras. Pero ang aking tip sa inyo, kung ito'y gagawin din mo sa bahay, ay dadahan-dahanin ninyo yung pagtatanggal ng tape. Kasi minsan, may sumasamang pintura pag tinanggal yung tape. So magkakaroon siya ng ukab-ukab. Tulad ng nangyari dito, tinakpan ko lang ulit. Actually, nilagyan ko ulit yan ng tape at inisprayhan ko ulit. So ingatan nyo lang yung mas labis-labis. Yan. Tulad ho nito. Ito may hindi ko pala napansin, ito lumampas dito yung ano, yung spray. So nagkaroon siya ng baka. Dito may konti ring labis. Ito yan. Sinulatan ko lang ito ng tuloy pentel pen na yan. Nilagyan ko lang siya ng gilid ng pentel pen para pumatay siya sa sukat ko sa kabila. Sa ilang naman sa so far okay naman. Pwede na. Ang itsura na.
Tingnan naman natin yung likod. Ang kanyang likod ay yan ito ang itsura. Yan. Ito yung aking sinasabi, lumalabis-labis. Yan ah. Yun. So, ingatan nyo sa pagtatanggal. Talagang gawin nyo dahan-dahan ang paghila sa tape at medyo palayo sa kanya. Dapat ang paghila sa tape hindi pa paganon. Kasi pag paganyan ang hila nyo sa tape, sasama sa tape yung bahagi niya. So, yun ang ating natutunan. Ito, medyo okay naman dito sa pang-ilalim. Okay naman ang pagkakatanggal ko dyan. Saka ito sa isang side na to, medyo okay din ang pagkakatanggal. Kasi natutunan ako dito sa kabila. Dapat dahan-dahan. Nagawa ko na sa dito na dahan-dahan yung pagtatanggal. Kaya medyo okay ito, tuwid na tuwid. So far, okay naman. Ito lang plate number ay tinakpan ko rin ng tape ito eh, kaya nagkaroon siya ng dilaw. Nung tanggalin ko yung packing tape, naiwanan yung ilang bahagi. So yun ho, ang nahilap lang. Okay rin naman, so yun, happy viewing. At pakicomment lang kung kayo nasiyahan. Sa akin, okay na. Pwede na. Ito ho, gaya na akin nabanggit, plano ko rin pinturahan to. So, nilagyan natin ng tape. Ang aking natutunan doon sa ano kong ginawa, mga ginawa sa ilalim, dapat pala ano, magtutupi ka dito ng dulo ng tape. Para pag tinanggal mo, meron na siyang kawang, hindi ka na mahihirapang magtuklak mamaya. So, yan ho, ay papatungan ko pa ng dyaryo. Para pag nag-spray, talagang maiwasan yung ibang hindi dapat mapinturahan. So, lalagyan pa ko natin ng dyaryo yan mamaya. Yan, nakabitan na natin ang dyaryo. Ayun, yun yung loob na yun, dapat yung takpan nyo. Yan. Pag medyo malaki, babawasan nyo. Gupit-gupit na lang, adjust-adjust. Tapos, ang gagawin ko dito, lalagyan ko ng tape sa ilalim, sa mga gilid. Yan, para maidikit ko siya doon. So, tingnan natin mamaya. No? Okay, papakita ko pag nakadikit na siya. So ito yung tinidikit natin na naidikit ko na yung tatlo. Yan. Okay. Ito yung pangatlo. Yan yung tape nakalagay sa likod. Yan ang ating didikit dito. Yan. Mamaya ulit. Okay. So ito na. Tinalog na natin ng 6 seconds. Itong spray. Testing muna. Okay. Ito. Ito na. Ito ang sinasabing bahala na si Batman. Ayan. So yun ho, na-sprayhan na natin. Hindi ko pala nakuha habang na-sprayhan ko. Ay, ganun lang naman. Check. Ganun lang pag-spray ko kanina. So yan, papatukan ulit natin mamaya. Akala ko kinukuha na ko kanina. Hindi ko pala na-ion tong video. So yun ho, ang first coat. Gagawin ko siguro second, hanggang second coat lang. Mamaya ulit. So yun, na-stick na ulit natin ito ng for 60 seconds. At ngayon ay atin ang ilalagay yung second coat. Ito sa kabila. Ayan. Kaya na. Tatanggalin ho natin yan. Baka hindi ko na ho ma-video yung pagtatanggal. Kasi masyado rin matagal siguro yun. Papakita ko na lang sa inyo pag nangangamoy ang pintura. Papakita ko na lang sa inyo kapag ano, kapag natanggal na. Okay. Yan ang itsura niya ngayon. Tinanggal ko na yung mga jar, yung mga tape. Although, dahil medyo basa pa siguro pintura niya, hindi ko pa natatanggal yung nasa loob. Hintayin ko munang matuyong mabuti yung pintura bago ko tanggalin yung nasa loob na yan. So yan, so far ay ako'y nagagandahan na. Iwan ko lang sa inyo kung kayo magagandahan. Pero mas maganda kung bibili kayo ng chrome na lang. Kasi mas madali. Ito, medyo matrabaho eh. Pero satisfied na rin ako dito. At least nag-iba na ang kanyang kulay. Iilawan natin para kitang-kita.
Yan. Ilaw ng konti. So, medyo kayo taras niya. So far, yan po ang ating finished product. Tinanggal na natin yung mga nakalagay sa loob. Ito, may natira pang isa. So, dahan-dahan lang ang pagtanggal. Yan. Tinutuklap na natin ito. Inahon na talaga ang final na itsura. So, ayun nga. Medyo may lumabas-labas lang ang itsura. Talaga naman, may nakasingit pa rin niya. Lumabas. Ito, medyo malakalakot. So, gagawin ko na lang siguro dito yan, no? Bibili ako ng pinturang black. At brush na lang. At papahidan ko na lang ngayon. So you have a price to pay pag talagang hindi ka naman eksperto. Yan ang DIY lang tayo, do it yourself. So ito, tinry ko kanina ng liha. Mayroon tayo siyang tanggalin. Kasi itong paint na ito talaga ay may halo siyang epoxy. Ayon to sa description, siya talagang siya ay madikit. Kasi yan, bili na lang tayo ng pintura at black. At ibabras na lang. Yeah. Ito nga pala ay inulit natin kasi nung i-close up ko yung sa video yung blue espresso, nakita ko may kulay din pala ito loob. So in-sprayan uli natin to ng 2 coatings. Kaya itong labas, naging 4 coats lahat ito kasi na-sprayan uli siya ng 2 beses. So yan ha. Yan ho ang pinagtapusan. Gaya na kasi sinabi, pwede naman kayong bumili ng chrome. May na-order yata sa Lazada at sa Shopee. Alam ko yun ay kinabit nun eh, yung vlogger si Dancy Vlogs, Chrome. Pero kung kayo naman ay nagpapamenos, pwede na to. Sa halagang wala pang 300 eh, na kumbaga yun na lagyan mo na ng konting cosmetics, yung kotse, eh, okay na rin naman sa malayo, eh, okay na rin. So, yan po. Kung ito man ay medyo sablay, eh, okay lang naman tayo naman eh, hindi maselan. Sa malayo naman eh, hindi halata yung mga ano, mga lumampas-lampas na pintura. Yan. Saka ang maganda nga po palang gamitin eh, yung paper tape. Madali siyang punitin, isa rin sa packing tape. So yun po lamang. Thank you very much.